So sumadsad pala yan ay, yung panayan, barko. Ay talagang hinila dyan. Kasi doon may mga corals doon ano. Dito buhangin lang. Opo, kaya hindi okay lang kung buhangin. Pero kaninong barko po yan? Ayun, may cruise palang malaki doon oh. May cruise. Saan yung cruise dyan na malaki? Yung cruise. Ha? Ano yung cruise na yan dyan? Ha? Pwede yung makit dyan? May bayad? Ha? Ano mayroon dyan sa taas? Yung cruise lang. Kaya mga kalagalag, nasira pa na ito sa alon. Kaya oh, talagang durog-durog. Dinurog ng alon nung nakarang bagyong paeng. And every day, the past is where it stays. Way back a year ago. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Alitong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At pindutin mo na rin yung notification bell. Lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay mamamasyal. At pasyalan lang natin mga kalagalag itong iba pang lugar dito sa Agno, Pangasinan. Total, nandito na rin tayo. So may mga magagandang lugar pa daw dito sa Agno na pwede nating pasyalan. So hindi ko pa rin alam kung saan tayo mapupunta, pero hanapin lang natin. At may nagturo naman kung saan tayo dapat pupunta. Susundan lang natin mga kalagalag at para may bahagi rin namin sa inyo. Total parehas din sa kami rin, first time din na pupunta rito, hindi rin namin alam. At hanapin lang natin yung mga magagandang tanawin sa lugar na ito para maibahagi rin namin sa inyo. Baka sakaling naghahanap din kayo na pwede nyong puntahan, lalo na itong darating na summer season. So madadagdagan yung listahan ninyo sa inyong mga travel leads na pwede nating puntahan. Kaya sama lang kayo mga kalagalag sa aking pamamasyal. Let's go! So itong kabila na dito mga kalagalag, ilog ito. Napakahabang ilog at saka napakalaki. Ayan o. Kaya lang medyo malabo pa yung ilog. Baka nang katatapos kasi ng bagyo mga kalagalag. Ayan, kaya ganyan yung kulay ng bagyo, ng ilog. Hindi pa siya malinaw. Siguro kakain pa ng mga ilang araw yan bago luminaw yung tubig na yan. At karamihan ng mga tanim dito mga kalagalag, ito, nipa. Yung nipa na yan yung ginagamit sa pang-atip ng bahay mga kalagalag. At pinagkukunan din ng lambanog yan. Tuba, yan, may tuba dyan. Tsaka lambanog. Yan yung nakukuhang mga inumin dyan sa nipa na yan. Malayo-layo na napunta natin. Welcome Barangay Aloleng. Pagka medyo may tama ka rito mga kalagalag na nagmamaneho, konting kamali mo lang, andyan ka sa ilog. Walang kaharang-harang, yung mga puno lang na maliliit. Yan, so maganda pala lugar dito mga kalagalag. Liblib lang siya sa bungad, pero pagdating dito maganda. Barangay Aloleng. Saan kaya tayo pupunta ngayon? So wala tong direction yung lakad natin mga kalagalag. Naghanap lang talaga tayo ng mapapasyalan. Sabi nga marami daw mapapasyalan sa lugar na ito. Kaya hanapin natin mga kalagalag yung sinasabi na yan na maganda. At baka sakaling matumbok natin yung magagandang tanawin na yon at magagandang pasyalan.
Dito pa rin yan mga kalagalag sa Agno, Pangasinan. Yan. So nakakita na ako ng mga bangka mga kalagalag. Ang ibig sabihin nun, malapit na tayo sa dagat. Kasi may bangka na eh. At parang may nakita ako mga kalagalag na lighthouse. Sisilipin lang natin, baka sakaling maabot natin. Yan. So ito mga kalagalag, dagat na yung kabila. Mga beach resorts na rin ito pala. Kaya alamin lang natin kung ano yung beach resort yan na pangalan. At masilip na tuloy kung rekomendado ba ang pasyalan yan, ang lugar na yan. So hindi masyadong kilala ito. Ang kilala kasi natin yung Abagatanin, yung Umbrella Rock. Yun ang mga sikat dito sa gawing Agno. Pero itong lugar na ito na pinuntahan natin mga kalagalag, hindi pa masyadong naririnig siguro to. Hindi pa masyadong kilala. So kukunan natin at para maibahagi rin namin sa inyo. Mga resorts na rin pala ito, mga magagandang resort, mga mamahalin ito kasi magaganda yung kuan niya eh, transient niya eh. So sumadsad pala yan ay, yung kuan na yan, barko. Ay talagang hinila dyan. Dahil may bahura doon, nakisira dito, wala. Kasi doon may mga corals doon ano. Dito buhangin lang. Opo, kaya hindi okay lang kung buhangin. Pero kaninong barko po yan? Hindi, Ano ba nilalagay dyan? hindi ko po alam. Hindi kaya kumukuha ng buhangin yan? O nagmimina ng buhangin? Ayun, ang laki ng barko. Kaya lang nahati na no? Kasi marupok na. Opo. Sira niya yung sira. Pero may mga tao pang nakatira dyan sa barko nay. Wala Ay, eh. walang tao dyan, yung bantay lang. Saka yung coast guard, dito sila yung diyan, kaya may nagbabantay na coast guard. May coast guard dyan. Sinipinduhan nila. Anong lugar to dito nay? Aluleng. Aloleng. Pero hindi resort ito no, hindi beach. Ito mga resorts. Yun, daladan mo, Plumeria. Mga resorts ito. Ito, isa resorts din ito. Nakabili ng taga-taga. Wala pa swimming pool ginagawa. Oo. So, ibig sabihin maraming resorts dito. Mga resorts. So, kanya-kanyang resorts ito. So, yan mga kalagalag. Ay, matagal na palang barko dito yan. Bali, galing pa din sa Abagatanin, yung pinuntahan natin nung nakaraan. So, yan, galing doon, hinila dito. Kasi sa lugar na yun, maraming masira na corals. Kaya dinala rito dahil buhangin lang yung nandito sa karagatan. So hindi naman masisira yung tawag dito, yung buhangin. Kaya dinala rito yung barko na yan, pinasadsad na. Ayan nakikita natin, nahahati na mga kalagalag yung barko Ayan nahati na sa gitna, siguro sa marupok na siya, kinalawang na. Ayan so dito mga kalagalag, mga mga beach resorts. Ayun, may cruise palang malaki doon May cruise. Saan yung cruise dyan na malaki? Yung cruise. Ano yung cruise na yan dyan? Pwede umakyat dyan? May bayad? Anong mayroon dyan sa taas? Yung cruise lang? Bakit man nila naglagay ng cruise dyan? Sa boss niyo yan? Ano pangalan niyo kuya? Isama kita dito sa vlog ko. Dodong po. Shoutout kay Kuya Dodong. Ayan. May cruise pala doon Leno na malaki
Tayong naubos na yung kuwan namin, mga sombrero. May dala kami kanina na ubos dun sa abagatanin. Di ba, sa sunod? Oo. Cross pala yun, oh, yung manaki, oh. Isang araw lang, wala pang pamilya. Ah, kaya pala nasira to. Nabot ng ano. Ah, oo. So, yan mga kalag... Anong pang malaki? Di ba? Opo. Yan. Oo. Kaya mga kalagalag, nasira pala ito sa alon. Kaya, oh, talagang durog-durog. Dinurog nung alon nung nakarang bagyong paeng. Yan, isang anong pang malaki yan. Dati may mga lahi nito. So, beach resorts ito mga kalagalag. Ayan. Ah, resorts pala. Oh, mali. Beach ito na pwedeng ito, pwede na maligo sa lugar na ito. Ayan, oh. At yan yung umbrella rack mga kalagalag na na-vlog natin nung nakaraan. Yan, umbrella rack yan. So dito pa rin yan sa Agno, Pangasinan. At yung Abagatanin naman mga kalagalag dun sa gawing kabila. Kaya yun. Doon ang Abagatanin. Ito naman yung umbrella rack. Ito naman Barangay Aloleng. Yan, so resorts ito, yung mga narito. Ayan. So, ayan mga kalagalag, oh. At kunan lang natin ng drone mga kalagalag para mapalapit yan gusto sa barko. Ayan. So, maganda rin ang lugar na ito mga kalagalag. Barangay Aloleng. So, biro mo yung pinsala mga kalagalag, ibig sabihin napakalakas talaga yung alon. Kasi dinurog niya yung bakod. Dinurog ng alon nung time ni Bagyong Paeng. Yan, so may Coast Guard pala rito mga kalagalag. Yan, may naka-detachment dito na mga Coast Guard. Ayan. Ayun, maganda rin karagatan dito mga kalagalag. Kalang yung buhangin dito mga kalagalag, kulay gray. Hindi kagaya doon sa Abagatanin na kulay puti. Dito naman kulay gray. Yan, pero maganda yung lugar na ito.
Yan, so mga kalagalag, napasyalan na natin itong Barangay Aloleng. Yan, dito pa rin yan mga kalagalag sa Agno, Pangasinan. At dito mga kalagalag sa Aloleng, mayroong cross doon sa tuktok ng bundok, pero hindi na natin na pinuntahan. Pinalapitan lang natin ng drone at masyadong mataas at cross lang naman yung naroon sa taas mga kalagalag. So nilagay daw yun ng may-ari dyan sa isang resort para pwedeng pasyalan ng mga tao at pag-alaya ng mga panalangin. At dito sa karagatan nila mga kalagalag, mayroon ding barko na hinatak daw. Is galing daw ito dun sa Abagatanin. Hinatak dito kasi dun sa Abagatanin maraming masisira na mga corals dun. Kasi sumadsad dyan dun sa lugar na yan, sa may Abagatanin. So matagal na, mahigit na daw 1 taon. Tapos hinatak ng Coast Guard sa lugar dito. At yung lugar kasi dito mga kalagalag is puro buhangin, kaya wala siyang masisira. Kaya dito na hinatak. At dito pala i-chop-chop yung barko na yon. So putol-putulin siya. At hindi na kinabangan din mga kalagalag kasi nahati na eh. Nahati na yung barko sa gitna. Talagang nasira na siguro nung katagalan at kinakalawang na rin talaga, kaya ganon. Tapos sabayan pa ng malalakas na alon, kaya talagang naputol siya, nahati. Pero gutay-gutay na rin na pala yun mga kalagalag, sabi nung mga Coast Guard. Sila na yung magcha-chop-chop doon sa barko na yon. At mayroong mga resorts din dyan mga kalagalag dito sa Barangay Aloleng. So magaganda rin yung mga resorts dito mga kalagalag. Magaganda rin siya, kaya lang yung dagat hindi siya kagandahan na paliguan. Hindi kagaya dun sa Abagatanin ay talagang napakaganda roon. So dito kasi medyo maitim yung buhangin niya, yung kulay gray. At saka maalon, parang maalon siya sa lugar na ito. Pero kung pasyalan mga kalagalag, napakasarap siyang pasyalan. Magagandang tanawin sa lugar dito. So rekomendado talaga ito pagka pasyal. Pagka mamamasyal kayo, ikutan nyo ito. At maraming resorts dito na pwede nyong pag-istihan, na pwedeng pasyalan din ng buong pamilya. Kung gusto nyo rin pwede rin kayo maligo dyan sa karagatan nila. Pagtyagaan nyo lang din yung alon na medyo malaki, pero masarap din liguan yan mga kalagalag. Pwede na rin liguan yan. Pero kung kagandahan talaga ang hinahanap nyo, sa Abagatanin na kayo pumunta. Talagang napakaganda ron. Sa Agno pa rin yan mga kalagalag. Dito pa rin sa Agno, Pangasinan, yung Barangay Aloleng na pinuntahan natin. Masarap talaga sa pasyalan. At mga kalagalag, dito na natin putulin yung ating pagbablog. At ako yung nagpapasalamat mga kalagalag dun sa nag-like, nag-share sa aking video. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. At salamat din mga kalagalag sa patuloy ninyong suporta sa aking video. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't